إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وشر المحدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, O kayong mga mananampalataya, katakutan nyo ang Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay at labis na pagtatakot, at huwag nyong hahayaan na kayo ay datnan ng kamatayan, na kayo ay hindi mga Muslim. Alhamdulillah, ang pagpupuri ay tanging sa Allah lamang. Mga kapatid sa Islam, alam po natin na ang ating mga magulang ay palaging nag-uutos sa atin ng kabutihan, at sila rin po ay nag-uutos ng pawang katotohanan at para sa ating kabutihan. Kaya naman, lagi tayong pinapaalalahanan araw-araw, at dahil doon ay mayroon sa mga anak na sumusunod sa payo ng kanilang mga magulang, saan man sila naroroon. At mayroon din naman sa mga anak ang sumusuway sa mga payong ito, lalong-lalo na kapag sila ay nasa malayong lugar. Dahil sa sinasabi nila na hindi naman sila nakikita ng kanilang mga magulang. Ngunit kapatid, naway patnubayan po tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag po nating kalimutan na mayroong nakamatsyag sa atin saan pook man tayo naroroon. Alam niya kung ano ang nasa langit at kung ano man ang nasa lupa. At alam niya rin ang lahat ng ginagawa ng mga tao, malaki man ito o maliit, taos-puso man ito o pakitang tao, sikreto man ito o hindi. At alam din niya kung ano ang nasa puso at isipan ng isang tao, kaya't sa kanya ay walang anumang bagay ang pwedeng itago at ilihim, sapagkat nalalaman niya, nababatid at nakikita ang lahat ng ito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduh ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Nang ibig sabihin mo o Muhammad, kung inyo mang itago o ilihim ang nasa sa inyong mga kalooban o puso, o kaya ilantad nyo, ay nalalaman ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nalalaman din niya kung ano ang nasa mga kalangitan at kung ano ang mga nasa kalupaan. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ang may kakayahan sa lahat ng bagay. Kaya kapatid, sa pananampalatayang Islam, lagi mong tandaan na ang Allah ay laging nakamatsyag sa iyong mga gawain, sa iyong mga pananalita, at sa iyong puso, upang sa ganoon ay makaiwas ka sa mga ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, na siyang makakatulong sa iyo dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah kana alaykum raqiba, na ang ibig sabihin, katotohanan na ang Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ay laging nakasubaybay o nakamatsyag. At sa isang hadith na riniwaya ni Imam Muslim rahimahullah, sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, an ta'budallah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah
فَإِنَّهُ يَرَاكَ. Na ang ibig sabihin, nasambahin mo ang Allah na parang siya ay nakikita mo. At kung hindi mo man siya nakikita, ay katotohanang nakikita ka niya. Subhanallah. Sa sinabi na ito ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na katotohanan ang Allah ay nakikita ka niya, ay nararapat sa isang tunay na mananampalataya na makapulot ng aral dito. Dahil kung naiintindihan niya na ang Allah ay nakakakita sa kanya, ay papasok sa kanyang puso ang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag pumasok ang takot sa puso ng isang tao, tiyak na susundin niya ang anumang ipinag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala. At iiwan niya ang anumang ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siya man ay nag-iisa, nakatago, at kahit sa lugar na walang nakakakilala sa kanya. Sinabi ng isa sa ating mga ulama na si Ibn al-Mubarak rahimahullah sa isang lalaki, subaybayan mo ang Allah subhanahu wa ta'ala o fulan. At tinanong siya ng lalaking yaon tungkol sa pagsubaybay sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang sabi ni Ibn Mubarak, gawin mo ang iyong sarili magpakailanman na para mong nakikita ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ganyan ang nararapat sa isang taong tunay na nananampalataya sa Allah. Sa tuwing nag-iisip siya ng isang gawain, mabuti man ito o masama, ay dapat niyang alamin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nakamatsyag sa kanya. Subhanallah. Kaya naman sinabi ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haythu ma kunta. Matakot ka sa Allah subhanahu wa ta'ala kahit saan ka man naroroon. At sinabi naman ng Allah azza wa jalla, ma yalfidhu min qawlin illa ladayh raqibun atid. Na ang ibig sabihin, walang mabibigtas ang tao na anumang salita maliban na lamang na mayroong nakahandang tagapagmatsyag na nakahandang magsulat sa kanyang mga ginagawa. Kung ganoon mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ano pa ba ang dapat nating gawin? Wala po tayong dapat na gawin kung hindi ay tahakin ang daan patungong paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang daang yaon ay ang pagsunod at pagpalima sa lahat ng kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na laging nakamatsyag at nakakaalam sa lahat ng bagay na naririto sa ating mundong ginagalawan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalikal fawzul kabir. Katiyakan na yaong mga mananampalataya at gumagawa ng kabutihan ay mapapasa kanila ang mga hardin. Nasa ibaba nito ay mga ilog na dumadaloy. Allahu Akbar. Ito ang napakadakilang tagumpay. Subhanallah. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isang kwento ang nais kong ipabot sa inyo na sana'y kapulutan ninyo ito ng mabuting aral. Sinabi ni Abdullah ibn Dinar radiyallahu anhu, lumabas ako kasama ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu papuntang Makkah at nagpahinga kami sa ibang daan nito. At bumaba ang isang magpapastol mula sa bundok patungo sa amin. Sinabi sa kanya ni Umar ibn al-Khattab, o magpapastol,
ibenta mo sa amin ang isa sa mga kambing na ito. Ang sagot ng magpapastol, may nagmamay-ari nito. At ang sabi ni Umar ibn al-Khattab, sabihin mo sa iyong amo na kinain siya ng lobo. At sinabi ng alipin, nasaan ang Allah? Allahu Akbar. At napaiyak si Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sa winika na ito ng magpapastol. Pagkatapos ay pumunta si Umar ibn al-Khattab sa amo ng magpapastol na ito na isang alipin at binili niya ito at siya ay pinalaya. Kapatid sa Islam, nang sabihin ng aliping magpapastol na iyon na nasaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay napaiyak si Umar radiyallahu anhu. At bakit siya napaiyak? Dahil nalaman niya na ang aliping iyon ay may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, na may nagbabantay at nagmamatsyag sa kanya, at sa Allah ay walang maaaring ilihim. Kapatid sa Islam, natanong mo na ba sa iyong sarili kung nasaan ang Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwing sinusoy mo ang kanyang mga kautusan? Matakot po tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala upang makamit natin ang kanyang patnubay at gantimpala at upang tayo ay kanyang ipasok sa kanyang paraiso. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. أقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.